pero kapag hindi tayo nakikinig sa magulang, kapag pasaway, ganyan yung mga nangyayari and all. Totoo, sabi nga nila, no, mother and fathers know best. Ganyan. Yan. Kaya dapat nakikinig tayo at huwag tayong pasaway. Legit yan. Diba? Kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng anak na pasaway! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga balat kayo. Nakakatuwa naman itong unika iha kong ito. Ang tataas ng grade at wala pang love life. Ako pa ba, ma? Siyempre, mana ako sa'yo. Ay, ikaw talaga, anak. Nako. O siya, iwan muna kita dyan na. Saan na nga ba ang CR dito sa school ninyo? Ayan, ma, sa likod mo. Ang laki, Sige, punta muna ako, Hoy, Jessa! Marios. Asa na yung bayad mo sa ginawa kong project mo? Ang taas ng grade mo dahil sa akin, Binigay ko na. Kulang yon. Hoy, Jason, anong pinagkakalat mong naging tayo daw, Naging magjowa tayo. Hindi ba? Bagay naman tayo, At saka, bakit ba kayo ngayon nagsisilabasan? Magsitahimik nga kayo. Naku, baka mamaya marinig ng nanay ko na yung mga chow-chow nyo. Ang suki maingay. Totoo ba lahat ng narinig ko, Jessa? Mama? Opo, totoo po yun, tita. Tumigil ka, Mar, Baka gusto mong ikalat kung may putok ka. Jessa Marimon Dragon? Mama! Ako ang unika iha mo. Ako dapat ang pinaniniwalaan mo. Umuwi na tayo. Hindi ka muna papasok sa school. Oy, ayan. Balat kayo kasi ito yung mga mapagkunwari. Oo. Akala mo mga trophy child. Oo. Akala mo mga masunurin pero ang itim din ng budhi. Oo, nako, may mga itinatago talaga and all. Awa. Pero kaya honesty is the best policy pa rin. Totoo. Again, wala namang perpektong anak. Pero maganda yung seryoso ka pa rin sa pagbibigay ng mga honest review. 5 stars. Oo. Pero ganito rin ako nung bata ako Balat kayo? Oo. Para kung hahas. Kapampangan. Kapampangan ka kasi. Para kung ahas, Oo. akala ng nanay tatay ko, bait-bait ko sa school, nag-aaral na mabuti. Di nila alam, jumujowa ako. Oy! Naalala ko tuloy yung ate ko, si Ate Grace, para ding ganito, balat kayo. Wala nang balat, kaka-rejuve. Grabe ka doon. Anyway, that's number 1 pa lang. Punta ba tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga tripper. Ano ba to? Hello. Ayan. Ito. Jessa, di ba sabi ko sa'yo magugas ka na ng pinggan? Thank you for the search. Thank you for... Jessa! Wait lang, ma! Wait lang kasi, ma! Thank you for the... yung mga sinampay, sinilong mo na ba? Thank you for the kick. Ma? Kasasampay ko lang po. Tapos isisilong na agad. Thank you for the kick. Yung sahig! Nilampaso mo na ba yung sahig? Ma, anak mo ba ako? Katulong. Ang dami mong utos. Buti pa kasambahay, may sahod ako wala. Thank you for the kick. Tumigil, kurting kang balat mo. Bakit ba attitude kang bata ka? Napakapasaway mo. Ma, ang dami mong inuutos. May ginagawa pa akong surprise sa'yo. Happy birthday, ma! Para sa'yo tong money cake. Pasaway man ako. Love naman kita. I love you, anak. Ayan. Uy, ito yung mga legit na gusto kong pasaway and all. Yung may itinatagong sama, pero kahit papano, may pagka-anghel din naman. Totoo. May mga gantong bata, yung akala mo sila yung bulakbol, Yan. mga palakol yung school, Yan. yung school sa grades. Yung grades. Yung grades sa Oo. school. Pero pagtanda, sila pa yung nagbabalik loob, nagbibigay sa mga magulang nila. May kilala ako niyan, si Jeng. Kasi si Jeng, hindi talaga siya ganun ka-favorite and all. Pero ngayon, 'di ba siya din yung nakapagbigay ng bahay sa pamilya niya. Oy, grabe. Nakaka-proud. Kaya nga every time na nakikita ko siya, sabi ko, sang sugar daddy mo nakuha to lahat? Wait, may jowa na ba yung si Jeng? Wala pa nga Ay, pwede ba mag-apply? Go! Oo. Wag ka may-ari to ng samgyupsalan. Legit, Ay, grabe. Oo. Dating pasaway. Ngayon may samgyupsalan. Kaya tingnan mo laging high blood.
Ay, nako, sana ganito yung i-achieve natin, no, sa pagiging anak. Yung akala mo pasaway-pasaway lang, pero may plano rin at may kagustuhan rin magbalik loob sa magulang nila. Tama, yung tipong 15 taon akong nanahimik. At ngayon, iaahon ko kayo sa hirap. Akala ko may lilitaw na anak. Ay, nako, anyway, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na anak mong pasaway o mabait, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials, mga broskies, at Konyo Bicolano. O para sa mga anak na pasaway, eto, may regalo kami sa inyo. Yun. Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan. Fan Scan. Fan Scan. Ayan, simpleng-simple lang kabisyo itong ating fan scan, ano? Magbibigay lang ng katanungan si Konyo Bicolano at sasagutin nyo lang yan sa pamagitan ng aming mga fan scans o QR codes na amin pong pinagpapaskil sa ilalim ng kama ninyo, sa kisame. Oo. Sa mukha ng tarpaulin ni Kagawad. Yan. Oo, nandyan lang yan. At kung di ka ba nakakakita niyan, pwede mo nang bisitahin ng aming social TV sa loveradio.com.ph. Kabisyo, ito na ang katanungan. Ilang kagawad ang ihahalal ngayong barangay elections? Is it letter A, 7? 7! Letter B, 6? Letter C, 5? Or letter D, 4? Scan mo na yan, kabisyo, at manalo ng tumataginting na 500 pesos! At mamaya sa huling oras ng aming programa, isha-shoutout namin kung ikaw na nga ang Sinwerte! At ang susunod nating kanta, Ayan, ito, masarap balik-balikan to eh. Lalo na kung pasaway kang anak, tas na-miss mo yung mga magulang mo. Tanane nani, nanani, nanani. Oy, gagi pare, ito ay Japanese song na Nani Noru. Tama, diba? Nani Noru ni Hashimatsu. Tama ba? Ano yan? Kanlungan. Ay, ang ganda niyan. Kanlungan ni Sir Noel De La Cruz? Diyos ko. Noel Cabangon. Kabangon. Ayan. Para bumangon ka, kabisyo. O siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, steps at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin de la Cruz. Robin Shana. Your Aragon Broski like super legitaru and Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara, kape. It's 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Oh, wow. Tara, kape. Tara, kape! Love Radio!